Unboxing Givi Box 32Liters. So what's up guys? So tignan nyo yung lumang plate ng Givi. So pudpud na yung plate rubber nya. So kukunin ko sa bagong plate. Ito yung bagong plate ng Givi box. Ito yung plate rubber nya. Ilipat ko dito sa lumang plate. Hindi ko na kailangan bumili ng plate rubber. So, 4 na peraso, 300 yun. Tatanggalin ko na lang ito sa plate na bago. Para hindi na siya umalog.